Sasalunin ko. Tapon mo nga to. Subscribe nyo. Subscribe. Yan sabi ko na nga ba eh. Para mo naghahanap ng ngayon. Paano mo yung chinilas ko dyan na isa? Sama-sama tayo ng panahon na. Ano ko yan kay Isa, ay kay Ila, hindi niya naman. Halika dito. Sukay na. Pinapatupi ko kay Ila, hindi natupi. Mamaya paglabas mo, paano mo yung ano na yan, oh? So yun. Kabangan niyo tulong sa sarili ko, ha? Sige na. Paano mo muna akong pagte doon ganyan na isabi. Up. Pili natin na siya. Abang mo na pili natin. Dami yan. Tubig ba? Tubig. Kasi pa ng tubig. Yan, inuto niya. Korting. Dali. Yan, tulog lang. Akin na yung suyod na yun. Sarap. No, yung pinano lang. Iyon mo na para kain. Dali. Iwan mo na kayo. Sabihin mo, like, subscribe. Like? Hi. Ang galing mo, Sprite. Like, subscribe. Like, subscribe. Magsiksalo ni ko. Humana nga ito mo dito karon. Biyahe na po. Hanggang salamat. Basta magsiksalo ni ko. Ayaw ka nito. Nag-iisa lang sa mundo. Thank you.